A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Come on. H-I, hi, H-E-L-L-O, hello, hi, hello mga langga, this is Sir Fred and welcome to A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Come on. Ilonggo TV. For today's vlog mga langga, we will do another challenge and that is Guess That Food Challenge. But before that, I have my very special invited guest, none other than my beautiful and amazing Langga Girls. Langga Girls, pasok! Hello, Langga! Hey, I miss you guys! I miss you too! Okay, so last time we did a challenge and that was what's inside the box, right? Yes. Okay, so for today's vlog, we will do another challenge and that is Guess That Food Challenge. But before that, pakilala ka mo dahil sa ato mga langga. Hello mga langga! I'm Alaika Kamari. Hello mga langga, Vernon La Rosa. Hi mga langga! Bona J. Luis. Hi mga langga, Renato Ibalib. And we are the Langga Girls. Ay, Langga Girls. So, mga langga, ang mechanics for today is that we're going to guess what food ang makita or yung mabibili natin sa sari-sari store. Of course, you will be blindfolded and the winner or ang may pinakamaraming magi-guess o mahuhula ang pagkain will win 1,000 pesos set. Okay, ganyan ako kayaman ngayon. Ganyan ako kayaman. Okay, so are you excited? Yes! So, ano pang hinihintay natin? Let's start the challenge. Yes! Hi mga langga, we are the Team Tralala. So guys, look. Lipstick. No? Jamin. Ba, no? Hinakad ko lang ito papuntang palengke. I mean, sari-sari store. Ano ginapang mo? Sabi? Okay, correct. 2 Those points. Namit daw ka na. Itlot. Pwede ko na. Kami color ka na. Ano ba na? Chill ko pa. Next. No, babaon. Ano yung ano? Ano naman? Yun ay Mentos. Mentos. Next. Ano naman? Pass. Okay, pass. That is Milk powder candy. Johnny. next. Next. 3 points. No. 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 Perfect. 4 points. Another. Next. Perfect. 5 points. Baba mo. Okay, 6 points. Points. Shut up. 7 points.
Correct. 8 points. Sige na. No? 0-1? No? Pass. Berry. Na. Nakakitanggal. 9 points. No? No? Polvoron ah. Polvoron. Check. No? No? Check. 11. Check. Okay, 12 points. Timok dalok ning. Correct. Next. 13 na. No? Check. 14. Next. 14. Yup. Netflix, no? No? No. Galas na mga show ko. Ang hap na lang. Okay, next. Last item. Last na yan. Inubos mo tayo matang Asian is nag-pass. Last. Check! Okay. Team Tralalagat. 15 points. Okay. Hello mga langga, we are the team Kabalat. Nangingit. Ang nilog na lang pwede po lang ya. Tapakan ako ah. Basta kilang batak may dayat. Alright din. Piatos, 1 point. mani, 2 points. 1K ang prize! Good to 1K girl. yung mangi nga, mo yung magdramang ma. Oh, siyempre una mo ka, mani mo. Sila milit nga. Napagin lang. Hindi, tanong na yun. Diba? Pera? Ikaw din ako pa. Kamu ko ka. Nawala lang isa ko ba ako na Rapid lang. Nova? 3 points. 3 points. Nangit ka dahil. Alam mo na, ito yung kinakain ng mga bata. Masarap. Mas masarap sa mga Nuts? Yes. Check. Yan, yung mga favorite ko. Fudgy bar. 5 points. Ako ang ito, kita. Santos. 6 points. Ito pa yun. Ang daya ka klase mo. Lagbata. Lagi. Ito, sabi. Sino?
Hindi. O siya? Namit ta. Bubo tanda para wala mo din. Baby, sudla na ang kamay. Share. 8 points. Ay, Diyos ko, ano naman? 9 points. Ayun na, 9 points ka pa? Yan, karapit na sila. May isa ka te? No, bigyan din. Kaya tayo kaya. Ako ang ganun. Basta hindi kita kakaliwa. Dengan malapot na. Ang bahal, may malaki ka. Kita. Jamin. No. 10 points. 10. Namit ya, day. Yung pakayas mga 7-Eleven. Lips. 11. 1,000. Ano day? Lapata. Ano kabilukan? Dadaang nga tawag or may ang brand sa ang anak. Ito ang sarap. Yan ang mga anak. Hindi ko na pwede. Sige, tapet. Sana ka mga nakbat na. Wait. Wait, Rex. Bagan. Wait, Rex. Bagan. Ang wafer. Kailangan points. Di ba bang sebab ko rin plastic yung kakain namin? Di ba ba? Ito sa lima ko kanan mo. Color brown. Yan lang. Color brown nga. Nakamuha dyan. Sigara. Lang, iba yung mga Liwat ka, nila tramanan mo paano. Di bang damil na ako manamit ka kumalasay. Silit. Okay doon? Ang basta dang labag na gawa nga may mani. Bar nuts. 13. Nagpataday. May kamay ka namin. Gagawin mo ako. Ang gagawin ako kamay. Bisa ko dito kami kasi ako ano. Ang gagawin na kamay nakadakuan. Tapos ang gagawin nakadakuan. Hindi man ba kamay pang gagawin? Basta nga lang yung mano eh. Mga alam ko sa mano. Pero yung Okay doon? mano. Hagas na ang gagawin. Ay, so may mga kaiba. Easy. Easy flakes. Easy, ano? Easy flakes. Di man na? 14. 14. Pwede ka kumahanip, pass na day. Liwag. Kaliwat na. Pwede ka kumahanip, pass. Kumahanip mo din ang bali. Pass. Patayin mo din. Ha? Dakan mo. Pwede ako. 15. Ay, kibber. Liwag. Sabi nga milk. 15. Ay, kibber. Namit na guys. Kana lang. Yeah. Ang stick bread or bread stick? Breaded stick. Ano? Bread stick. Wala subol. Ay, ito malain. Parang dyan. Stuck ka naman. Ay, ay. Gusto ko naman din. Gusto ko manood ah. Huwag ka na mo kang panas. Pagkaan mo mo. Patay. Namit niya mo lang. Ano yan? Ano man? Sabi liwat. Wala na ba? Mangit na ako nakalima ko. Ay, parang kikilaan. Ang what? Ay, God, may pag nga na. Pass Sige, it, pass na lang. Tomatoes. Bagong. 18 points! Kasama sa isang Mentos. 19 points. Pusong bagay. Abulga. Yes.
Ano rin? Pintura. Smile, ano yan? Smile mo. Yes, mga langga, this ends our challenge for today between Team Kalala. and Team Kabalan! Of course, the winner is Team Kabalan! Kabalan. Also, as we have promised, the winner will get 1,000 pesos. Heart, matako ba? Okay, so ano mahambalin yung mga langga kay Kamuang nagdaos? Thank you so much sa mga tao. Saan naman, Mel? Sa Lasol Liwat. Tag-500 O, ano naman mambalin? Yaman, Pwede. tama. Amin. Yaman, tama. Wala na mo. Wow! Iba din daw. Magarami. Yes, mga langga, if you haven't subscribed in my channel, please click the subscribe button and hit the notification bell so that you will be updated with my future videos. And langga, if you enjoyed watching this video, do not forget to like, comment, and share. Again, I am Sir Fred. Renato, Alaika. Vernon, Bona. And we are the Langang Girls! Ilonggo TV signing off. Bye-bye. A la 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 long, a la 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 long, long, li long, long, long. Come on. A la la la